So, yung setup natin dati, parehas din. Ang kaibahan lang, meron ka ng voltmeter, makikita mo kayo sinusupply ng Meralco, eh, 220 ba, 230 ba, kasi sa probinsya, bumabagsak yan. Nagwa 180 pa. So, okay, namimaintain niya 230 volts. So, ngayon, si feed pump, ito yung feed pump mo, siya yung raw, ito yung always on, tunay hindi mo papatayin sa gabi. So, pag on mo siya, andar siya. So, si RO, pagka magpo-production ka, silang dalawa yung partner. Yung dalawa. So, yung tumutunog, auto-flashing yan. Pag nag-double membrane ka, may time delay na siya, nagpo-flashing siya. So, maandar na ngayon si product. So, on ko na rin si product pump. Ito yung pag magre-refill ka ng purified, tsaka yung UV for mineral, tsaka purified na UV mo. So, what if napuno yung product? Napuno yung product natin. Dahil malalaman mo kumaandar siya, nakailo lahat yung green, system pressure mo, eject, product mo. Oh. So, nung na-trigger siya, hindi mo pinatay, namatay siya na pusa, umilo yung product natin, na product tank full. O, nag-refill ka na nag-refill, mababawasan siya, andar siya ulit. Ayun, may pressure na siya ulit. O, nasa 2 gallon per minute na tayo. Okay? So, what if nawala ng tubig? Di ba, nag-a-RO ka? Nawala ng tubig si... Nawasa. E di naubos naman tangke, hindi nyo napansin. Nagpo-production ka. Mamamatay yan. Nakusa. Patay silang pareho. So may protection, hindi ka masusunugan ng motor. O ngayon, ayaw mong maingay, patayin mo lang yung feed pump para tahimik. O pagka nakita mo na yung level ng tubig, mataas na, magpa-flashing siya ulit. Okay? So what if nagre-refill ka naman ng purified? Nakalimutan mo naman mag-RO, hindi ka naman nagbukas ng RO. O, mangyari naman yan, pag di ka naman nag-RO, ano siya? Pag dito, mamamatay yung motor mo. Iilaw naman yung low level. Katubig ulit, andar na siya.